Balik tanaw lang tayo mga kababayan. na Lahat naman ito mga kababayan, nag-umpisa dahil po sa pagpapapasok ng Pogo sa Pilipinas. Ayan. Kaya naman po, merong mga grupo, grupo na lang, mga hindi na naman nakaupo, ah, si Inday Sara na lang nakaupo sa kanila, no? O, oh, meron pong mga samahan na mga mautog-mautog, ang mahilig, o, oh, manira sa ating presidente, mga bossing. ba? Diba? Kaya ngayon, ang tawag natin sa kanila, pogosisyon. Bakit to? Eh, hindi naman sila parte ng administrasyon. Pati ang vice-presidente, eh, kumakalaban na sa administrasyon ngayon. Ano, kahit vice-presidente siya. Kung ano-ano na din po ang mga lumalabas sa bibig ng ating vice-presidente, o, oh, hindi na din parte ng administrasyon. So, ngayon, hindi naman din po sila parte nang oposisyon. Walang kalalagyan. Tawag natin sa kanila mga pogo session. Hmm. Sino po ba nagpapasok dyan sa pogo na yan? Hello. You know? Kaya nagkaano eh. Nagkagulo-gulo ang ating bansa. At the same time po, nagmukha tayong ano, puntahan ng mga illegal. O eto na nga ano sabi ni Congressman Garin, Janet Garin, mga boss. Sabi dito, alam na alam ng buong mundo na band at mortal sin at talagang ikinukulong at yung iba nga eh, talagang um, tinetegi no? sa China ang mga involved sa Pogo. Yun lang po mga kababayan. Eh. Pag narinig mo yung mga ganong balita at tapos meron isa sa yung lumapit, oh baka pwede naman no? ang Pogo dyan sa Pilipinas. Eh, hindi naman dyan mangyayari yung sugal-sugal eh, no? Kumbaga, dyan lang mag-oposina, dyan lang may yung mga call center, pero sa China pa din, mangyayari yung mga sugal-sugal. Kunyari, -sugal. may ganyong lumapit sa iyo. Marinig mo lang ho, mga kababayan, na bawal na bawal sa China yung Pogo, hindi mo na dapat tinanggap yun eh. So ngayon, nagtataka dito si Congressman Garin. So why? Was this allowed in our country? Hmm, bakit nga naman? Kasi sabi ng dating pangulong Duterte, ano po? Eh, malaki ang maitutulong sa tax niyan. Malaki ang papasok sa tax niyan. Subalit nap napatunayan ho mga kababayan ano, yung Tarlac o ano pa yung isa, dalawa, di ba? O yung iba pa, hindi ho nagbabayad ng tamang buwis at ang laki ng utang sa buwis ng Pilipinas. So, so, yung palang, mga bossing, yung pagkakasabi palang po ng dating Pangulong Duterte, malaki ang maitutulong niya sa tax. Malaki ang papasok nang pera sa tax. Although, merong mga legal, kaya lang po, ganyan din po ang nangyayari. Hindi din po nagbabayad ng maayos sa tax ng bayan. Ho. Pangalawang sinabi ng dating Pangulong Duterte, ano? eh makakatulong sa trabaho sa mga Pilipino. Mamukat-mukat mo sandamakmak na mga Pilipino, ah, ma, sandamakmak na mga Chinese ang ipinadala dito. Ajaan ah, sa Pilipinas, ano? Umabot pa nga yung nabuko na yung pastillas. Hmm. So mga Chinese din ang nakinabang. Mabuti mabuti eh hindi na po talaga um, purong Pilipino. Siyempre mahirap po yung ginagawa sa loob, 'di ba? Yung iba linalatay. Ah, Hinahagupit, linalatigo para lang um, pilitin na gawin yung mga illegal na aktibidades. Ngayon, ang tanong ng congressman, bakit nilegitimize dito sa Pilipinas? Parang binuksan. What happened in the previous administration ay bukas o buksan yung bansang Pilipinas para papasukin yung mga wanted naman at illegal sa China. Which is correct ho mga kababayan. Ikaw narinig mo na eh. Siyempre ho may background ng ating Pangulo dyan. Ang dating Pangulo dyan. Napakahina naman siguro ho mga bossing ng intel ng dating Pangulo. Kung hindi niya alam na may mga ganong tao na nasa likod ho ng pogo. Mga bossing. So, ikaw pinapasok mo. Parang binuksan mo na talaga. No? Ang pintuan ng Pilipinas, doon sa mga wanten, mga most wanted at mga gumagawa ng illegal. Ano po ang magiging epekto nito sa Pilipinas? Ah, sasabihin ng mga ibang lahi, gusto mong mag-operate ng illegal? Pumunta ka sa Pilipinas. Gagawin pang legal 'yan. May mga security pa kayo doon. Oo. Oh. Meron pang matataas na mga tao na background ninyo o, o yung susuporta sa inyo. Ganon sa Pilipinas. Magiging katawa-tawa ho tayo, mga kababayang. Sabi ni Nestor Abanilla, Sir, sayang, November po ang birthday ko. Eh, di, November. Aantayin nga lang natin ng konti yung November, di ba? Pero plano ho namin, yung pa-birthday gift namin sa inyo, e buwan-buwan po, pipili kami ng sampung subscribers namin dito. Ayan, Nakakalungkot 'hong isipin mga bosing ano na ganun ang naging solusyon ng dating pangulo. Naisip niya, "Oh, pera kasi. Oh, para sa Pilipino." Pero yung dalawang 'yon na dahilan ng dating pangulo e eh, balentong din 'ho. Hindi din 'ho ganun nag-materialize uh, mga kababayan. Kaya ngayon 'ho ha, tingnan nyo Oh. 'Di ba? po ang Pilipinas. Biruin mo, no? Sa buong mundo, eh, isinusuka, ayaw tanggapin, alam kung ano yung mga galawan. Samantalang sa Pilipinas, welcome kayo dito. Hali kayo, pumasok kayo dito sa Pilipinas. At, mm, kami pa ang babak up sa inyo. Nakakalungkot hong isipin, mga kababayan. Mabuti! Talaga ho, mga bossing, no? Natama ang naging desisyon Inday Sara Duterte bilang Vice Presidente at Pangulong Bongbong Marcos sa pagka-presidente. Kasi kapag binaliktad niyo naman po yan, pag binaliktad din naman po natin yan, mga kababayan, parehas pa din hong panalo yan. Eh. Ang lakas po, parehas niyan nung uh, panahon ng halalan. Bakit nasabi ni Mark Ramos, buti na lang, vice-presidente si Inday at presidente si Pangulong Bongbong Marcos. Imagine niyo na lang po kung si Inday Sara Duterte ang nagpresidente at nag si Pangulong Bongbong Marcos bilang bise presidente. Siyempre hindi makakakilos ng maayos. Hindi magagawa yung mga ganito. Hindi madidiskubre ng mamamayang Pilipino yung mga illegal na aktibidades ng pogo. Eh sino po ba ang nangunguna? No? Na sumakote na mag raid ng mga pogo na 'yan si Dr. Wilson Casio. Oo. Oh. Ano po yung tinayu tinatag yung Presidential Anti um organization or kung ano, nakalimutan ko yung pangalan mismo. Pero oh. Sa pangunguna ng presidente Bongbong Marcos, mga bossing. Di ba? Sabi ni Dylan Bates, breaking news, rocket na contempt. Eh talagang i 'yan, mga kababayan. <laughs> Doon pa lang po sa ibabalita natin eh. Kailang-op oh! Wait lang, hold ka na dito. Hindi ka na uuwi. Oo. Oh, di ho ba? Mga bossing. Mm. Jordan, baka nandiyan ka, pasa sa akin uh, ano ang dahilan kung bakit na contempt itong si Atty. Harry Roque. Kasi ho, kasalukuyan ngayon, mga kababayan, nasa hearing ho si Atty. Harry Roque. Di ho ba? Isang araw lang, boss. Anyway, mga kababayan, dahil nga po, jaan, oh, sa nag-umpisa ang pogo, nakakalungkot ano? Buong mundo, ayaw namin dyan sa pogo. Illegal ang ginagawa na yan. Samantalang nung panahon ng dating Pangulo. Pogo, welcome to the Philippines! Humayo kayo at magparami dito. Pasok sa banga ang Pilipinas.